Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng food. Grilled chicken yung gagawin natin. White rice at saka tacos. So guys, yun din tawag nilang sauce. Muna natin. Watch and learn. Rinate muna natin yung chicken. Ayun guys, na linis ko na siya at nahiwa. Gisahin na natin sa butter. Na marinate natin yung chicken. Gagawa muna tayo ng tacos or sauce. Baka nagtataka kayo kasi malalaki-laki. Mamaya i-blender natin siya. Blender natin pag luto na siya. Guys, ayan na yung rice ko. Malapit na din maluto. Lagyan natin yung lagyan natin mamaya ng black pepper and salt. Nagatan ko yung tomato paste. Yung tomato paste po kasi nilagay namin sa puso. Tsura niyan. Mamaya i-blender natin siya. Pero yung nagiging tacos na. Sumurap, lagyan natin na lemon juice. Yung iba, black lemon na dry nilalagay sa akin lemon juice. Check natin. Ayan na guys. Buto na siya with ready to blender.